Sir, the other day, si Ma'am Sara hindi nakarating doon sa isang tangob na tangob. Sa tangob because of may mental security issues. And yung tangob is just a stone's throw away from na lugar ng mga Karino. Kaya pa ba na mga parang threat, may threat pa ba sa mga Karino? Are they still a threat? Yung mga tao pa sila na andyan, di mo kaya pwede silang gumawa ng, they can pull something out na makakagulat sa atin. Andyan pa rin. Matagal silang hinawakan, matagal lang hinawakan yung lugar na yan eh. Matagal lang hinawakan yung lugar na yan. They can do anything. Kung may tao pa sila na iwan dyan na medyo malakas-lakas ang loob, pwede pa rin gumawa ng kalokohan. Pwede pa rin. Pero masyado nang mababa para sa akin na hindi nila kayang gawin yung dating ginagawa nila na pwede silang mag-hold up anytime, pwede silang mag-ambush anytime. Nahirapan sila. Sure, marami pa rin bang taong loyal sa kanila? We don't know. We don't know dahil sa tagal nga nila dyan, alam natin baka ngayon meron niyang pag ganun-ganun lang pero deep inside, nasa kanila pa rin ang loyalty. Di ba? Hindi natin masiguro.